Okay, tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Janelle, 25 years old at tambalanista mula dito sa Malabon. Sumulat ako kasi masamang-masama ang loob ko sa asawa ko. At the same time, naguguluhan ako kung tama nga ba na sumama ang loob ko sa kanya. Naguguluhan din ba kayo, tambalan? Hayaan po ninyong ibahagi ko ang aking kwento. 3 taon pa lang akong kasal kay Romel. Wala pa kaming anak hanggang ngayon. Stay-at-home wife ako at ang asawa ko lang ang nagtatrabaho. Ideya niya yon para daw hindi ako masyadong stressed. Para daw mas mabilis akong mabuntis. Gusto ko naman na ding magkaanak kaya hindi ako nag-atubiling bumitaw sa trabaho. Nung una, okay naman kami ni Romel. Masaya kami, inaasikaso ko siya kapag weekdays, ipinagluluto, ipinaglalaba, pinamamalaan siya. Ako ang bahala sa mga gawaing bahay. Kapag weekends, nagsisimba kami. Kapag sweldo, lumalabas. Hanggang unti-unting nagbago ang routine namin. Ginagabi na siyang umuwi. Umaalis na kahit weekend nang hindi ako kasama. Hanggang may nakapagsabi sa akin na may karelasyon daw siya sa opisina. Dalaga, sariwa, at maganda. Hindi naman ako nahirapang paaminin si Romel. Pinapili ko siya. Ako o ang babae niya? Pinili niya ako. Humagulgol siya at habang nakaluhod, ulit-ulit na humingi ng tawad. Pinatawad ko naman. Last week, nagpaalam siya sa akin na magnininong sa binyag ng anak ng kaopisina niya. Pumayag ako sa kondisyong isasama niya ako. Isinama naman ako. Laking gulat ko nang malaman ko na yung nanay ng batang binibinyagan, yun yung babae niya dati. Walang tatay yung bata. Single mom daw siya. Walang ginawa yung mga kaopisina ng asawa ko kung hindi tuksuhin siya. Nung hinahanap nga ng pari yung tatay, si Romel yung itinuturo. Napikon ako sobra kaya hindi na kami tumuloy ng reception. Nainis yung asawa ko kasi biruan lang naman daw yun. At sana daw sinakyan ko na lang. Tambalan, mali ba yung naging reaksyon ko? Wala ba akong karapatang magtampo? Ang totoo niyan, kapag naalala ko yung mukha ng bata, parang kamukha ng asawa ko nung baby pa siya. Tambalan, ano pong gagawin ko? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong tambalanista, Janelle. Ayun. Minsan talaga may mga kaopisinang hindi katiwa-tiwala.
Mga asungot, gano'n. Oo, mga masakit sa ulo, nakakakulot ng bagong rebound na bangs. May mga ganun talaga. And ako para sa akin na hindi naman mali yung sumama yung loob mo. Kasi syempre, Janelle, nanggaling ka pa rin naman sa sitwasyon kung saan nalaman mo na ng babae yung mister mo. Yun lang yun, 'di ba? Tapos nung pumunta ka pa dun sa binyagan, yung babae pa ng mister mo ang nagpapabinyag. So kumbaga parang tapos dinagdagan pa ng tinutukso-tukso. Nakakainis naman yung mga kaopisina mo, ha? Ng kaopisina ng asawa mo. Kasi ano pa sila, yung sulsul ba? Yung apakabastos, hindi man lang ginalang na nandun ka. 'Di ba? I mean, syempre minsan gets naman natin kapag meron tayong mga tinutukso, halimbawa ng mga kasamahan natin dito, na sa palagay ko, tukso-tuksuhan lang siya dapat within the office. Na kapag ka nandyan naman yung misis, wala namang bastusan. 'Di ba? Kasi pakabastos eh. Kung ako mali kasing ginawa mo, hindi ka na pumunta ng reception. Kung ako pumunta ako sa reception, tapos ibinuhos ko yung orange juice. Itinombo lahat ng mesa. Itinomba ko. Sinira mo decoration. Totoo. Correct. Tapos kung meron pong barbecue doon, yung stick, nako, itutusok ko sa mata ng mga kaopisina nununukso. Mali ka din eh. Charot! Hindi, kumbaga, kung ako para sa akin, valid yung nararamdaman mo, valid yung pagtatampo mo, valid yung feeling mo na parang kamukha na nga siya nung bata, 'di ba? Wala naman talaga tayong ebidensya unless magpa-DNA test 'di ba? So, yung mga nakita mo mukhang kamukha, edi syempre kasi kapag ganyan na may nagse-speculate ka na, parang feeling mo ganun tama nga, 'di ba? So, yun, valid yung nararamdaman mo. Yung valid yung pagtatampo mo. Kung yun lang naman ang tanong mo, valid. Oo. Yan lahat ng nararamdaman mo, ramdam namin ikaw. Correct. Na ang question dito is paano mo i-resolve? I think more of yun eh. Kasi Totoo kung yun. ang tanong mo lang talaga sa amin kung valid o hindi, valid. Oo, valid talaga yan. Lahat naman ng emosyon are valid emotions. Ang hindi lang nababago yan depende sa behavior na, 'di ba? All emotions are valid but not behavior are all acceptable. So, katulad yung behavior o pag-uugali ng mga kaopisina mo, hindi acceptable yun. Tulad nga na. Mali doon yung mga kaopisina mo. Yes. Though, that's one thing that you cannot control. Kasi umattend ka dun eh. Pumunta ka eh. May posibilidad talaga may epal sa world. Correct ka. Sa pagkakataong yun, hindi sila mag-a-adjust sa'yo at hindi mo yan kayang kontrolin na, huy, nandito ako, mag-adjust kayo sa akin. Hindi mo pwedeng sabihin na ganun eh. Sa bagay, hindi naman kasi lahat talaga mabubuti ang kalooban. At hindi mo mababago yun. Kung ganun sila, halimbawa, ganun talaga yung culture nila na pag nagkita-kita sila, may ganung tuksuan, hindi sila mag-a-adjust sa'yo. So, dahil nasaksihan mo yung ganitong klase ng pangyayari, di ba, na parang grabe naman yung mga office mates mo. Ngayon, para makampante ka, ang solusyon ay manggagaling lahat sa asawa mo. Bigyan ka niya ng reassurance. Correct ka. 'Di ba? Bigyan ka na niya ng magandang pananalita. Dapat totoo magandang pananalita meaning na huwag ka na magtampo. Ganun lang talaga yung mga kaopisina mo at wala lang talaga lahat. Ngayon, para makampante ka, sige, anong gusto mong gawin ko para magkaroon ka na ng peace of mind? Yung mga ganun pakikipag-usap. Nasa kanya ang solusyon. Correct ka. Kapag ka ganun, huwag ka na mag-atubili. Sabi mo, add to cart. Shopping spree. Ito na. Pwede ka na mag-take advantage doon. This is your time to shine. Magpa-party tayo. Good for 500 people. Nagtanong na siya ano bang gusto mong gawin ko? Para hindi ka na magtampo at hindi ka na mabagabag dyan. At para mapatunayan na yung mga kaopisina ko, sadyang mga ganun lang talaga sila, mga goons. Totoo. Diba? Meron talagang mga ganyan na kahit sabihan mo hindi sumusunod or kahit na sinabi mo nandito yung misis ko, parang mas lalong sutil. May mga ganyan talagang klaseng mga tao. Nakakainis man sila pero nabubuhay sila sa mundong ito. Talaga. Meron silang ganun. At mga masasamang damo yan na matagal mamatay. Yes. At hindi mo makokontrol yung mga ganun tao kasi ngayon rampant sila, laganap sila kahit saan ka pumunta nandyan. Pero yun yung dapat mong intindihin, hindi sila mag-a-adjust sa'yo. Kung na-offend ka sa behavior nila,
ang magiging argument nila doon, imbitado ka ba? Ay. Sumama ka lang naman. Ay, Diba? nakakaloka. So totoo Oo, yun. Hindi ka naman imbitahan Oo, tapos Pumayag, ano ba yung ano ba yung kondisyon? Papayag akong umattend ka diyan Oo. kung sasama ako. Diba? You are not Yan. personally invited. Ay, Tapos na-offend ka sa pangyayari. Nakaka-offend naman kung tutuusin. Totoo naman din, Ang diba? gusto naming maintindihan mo, 'di ba? Hindi mo na kayang kontrolin 'yon. Hindi. Ganun na sila, nandyan sila. So next time pag may ganung klase Gathering. wag mo nang hahayaan na masaksihan ulit 'yon. Kasi kung ganyan ang effect sa 'di ba? A-attend ka pa ba? Oo. Mag-aaway lang lagi kayo ng asawa mo. Totoo. Ang solusyon dito, kunin mo sa asawa mo. Kausapin mo siyang mabuti and tell him how you Feel. alam mo na-offend ako sa galawan ng mga Correct. ng mga office mates mo. And ang magiging role naman dito ni Hubby, yun nga, reassurance. Nasa kanyang mabubulaklak na pananalita kung paano ka makakampante at ma-achieve ang peace of mind. Pero ang wish ko lang hindi lang mabulaklak na pananalita. Sana totoo. Sana totoo. Kung kailangang humantong na ipa-DNA test yung bata para magkaroon ka ng kapanatagan ng loob, edi gawin ninyo. Yan. 'Di ba? Ganun. As importante matanggal yung pag-overthink mo na, grabe, no? Parang kamukha nga ng every bata time na nagbubuhos, Oo. nag-shower ka, nakikita mo yung picture ng bata o yung imahe ng bata, tapos lagi mong ina-associate sa pambababae ng asawa mo noon. Di ba mga ganon? So, you need reassurance from your hubby. Yan. Dapat sabihin niya na wala lang yun. Wala lang talaga lahat. Kung nagkaroon ako ng kasalanan noon, wala na yun ngayon. Ikaw lang talaga, wala nang iba. Mga ganon. Sana talaga maging at kung ikaw kabisyong mister, yan. Kung binigyan ka ng pangalawang pagkakataon ng misis mo, 'di ba, para pinatawad ka niya ulit, binigyan ka ng chance to redeem yourself, wag mo namang sasayangin. 'Di ba? Yes. Gawin mo yung nararapat para talagang makampante siya. Talagang hindi ka nagagawa ng ikasasama ng loob niya. Totoo yun. Ganun. Kasi punot dulo naman dito kung bakit ka nagkaganyan yung asawa mo. Oo. Siya yung cause, nasa kanya din ang solusyon. Oo, siya yung magbigay na nga ng tamang pagpapakalma sa'yo, 'di ba? Ano Totoo ba yung yun. mga pwedeng magpakalma sa'yo? Pero sana wag naman yung mga dahilan mo, mga ganito. Alam mo, ang sama ng loob ko sa mga kaopisina mo eh. Okay lang ba lasunin mo sila ng lunch? Wag ganon. Kasi at this point, ikaw yung victim, 'di ba? Wag mo hayaang ikaw naman yung maging masama ang ugali. Well, I hope na eventually kabisyong Janelle ma-overcome mo yung nararamdaman mo. Hindi naman yan madali, hindi yan overnight, hindi yan sa isang beses na kinausap ka ng mister mo ay okay ka na. Alam mo naman tayo mga babae, favorite subject natin ay history. Mahilig nating ibalik ang mga kasalanan ng mga asawa natin kahit nakalimutan na nga nila yon or pilit na nilang tapos na. Oo, tapos na at pilit na nga nilang pinagtatakpan ng mga mabubuting asal nila. May mga ganyan tayong may mga ganyan tayong saltik talaga. Alam mo na ang mga babae like adobo, 'di ba? May toyo, ganun. So, we hope that in time maging okay ka na, makalimutan mo na din talaga 'yan or ma-reassure ka ng tama ng mister mo para talagang matakpan na yung mga naging kasalanan niya in the past. Tama. Maganda yun na ma-reassure ka ng tama kasi pwedeng ma-reassure ka of fake words. Oo, correct of fake words. Totoo, madali lang naman kasi magsabi, 'di ba? Parang natatandaan mo ba, partner, nung araw, 'di ba? Nung hindi pa uso yung SOCMED at tayo ang uso pa lang sa atin ng mga panahon natin ay ASL, 'di ba? Kapag nakikipag-chat tayo noon, apakadali namang sabihin. Ako ilang beses ko sinabing Australiano ako eh. Because these are just words. Latina ako eh. Ganon. Latina, 'di ba? 38, 24, 38. Ganun ang vital statistics. Apakadaling sabihin kasi nga these are just words. So, hopefully, 'di ba? Prayerfully rather, 'di ba? Na hindi lang basta mabubulaklak na salita. Nawa yung mga bulaklak na ibibigay niya sa iyo at yung mga mabubulaklak na mga salita at pagpapaligay niya sa iyong ano ba? Pwede naman. Pwede naman din dahil asawa ka naman, 'di ba? Talagang
galing talaga sa kaibuturan ng kanyang puso. Dapat sincere yung lahat na sasabihin sa iyo ng asawa mo. Kung kinakailangan nga yun humantong sa pagpapa-DNA test or kung kinakailangan talagang i-give up niya yung trabaho para magkaroon ka ng peace of mind. Correct. Kasi hindi talaga mawawala yun every time na papasok yung asawa mo. 'Di ba? Nanggaling na naman to dun sa workplace kung saan nandun yung babae. Yan, mag-uusap na naman silang dalawa. Tutuksuhin na naman sila kumbaga in your mind, 'di ba? Every time na pumapasok yung asawa mo, mayroong babaeng nandoon na naging babae niya, tas may mga kaopisina pang nagsusulsol, 'di ba? So maaaning at maaaning ka kung talagang kailangan umabot hanggang sa punto ng pagdedesisyon na umalis ka na sa trabaho yan para sa akin. Or kung umabot din sa pag-uusap na it might help you also kung hindi ka lang nasa bahay at may iba kang pagkakaabalahan, although sa bahay pa lang ang dami ng pagkakaabalahan, 'di ba? Kaya lang kasi habang wala pa kasing mga bagets, feeling ko mas kaya mo pang mas marami ka pang ibang pwedeng magawa. Pagka kasi may mga bagets na gets ko na yung stay at home moms talaga kasi talagang tututukan mo yan, kulang nga ang 'di ba ilang beses na po nangyari sa ating mga magulang yan, sa ating mga nanay at tatay na katabi na nga natin, 'di ba, na aksidente pa, 'di ba? Katabi na nga natin na nahulugan pa, 'di ba? So pumurap ka nga lang. Correct, 'di ba? Nawala, 'di ba? Tumakbo. Nalaglag sa kama. Correct. 'Di ba? Na isa-isang igla pwede mangyari 'yun kung mom na. 'Di ba? So, kung kailangang umabot dun sa part na mag-work ka na din ulit para to keep your mind off things, or iti-triple ninyo yung pag-e-effort para maging nanay ka na din talaga at mabuhos mo rin yung attention mo sa ibang bagay, yung mga ganon. Yan yung mga konkretong pwedeng gawin ninyong mag-asawa. Totoo Ang tanong yun. dito, sa amin mo lang ba sinabi yan? Hindi mo nasabi sa asawa mo? Yan tayo sinusplok natin yung mga Mr. at Mrs. natin, pero hindi natin sinasabi sa Mr. at Mrs. natin yung problema. Correct. Yan, di ba? Yung heart-to-heart talk ninyo will help you a lot, 'di ba? Para magkaroon ka ng peace of mind. Will help you a lot kasi may iwasang ma-stress, 'di ba? And remember, yung stress ang minsan nagko-cause sa atin kung bakit nagkakaroon ka ng 'di ba, hormonal imbalance, kung bakit hindi nagwo-function ng maayos sa mga body parts natin. So, yung pag-uusap nyo, again, it should be a sincere and heart-to-heart talk. Dapat walang magsisinungaling sa inyong dalawa. At uulitin lang po namin doon sa mga mister, sa mga misis na nabigyan na po ng pangalawang pagkakataon. Yan. Yes. Huwag nyo pong sasayangin yung pagkakataon na yan na ibinigay po sa inyo kasi not everyone can easily forgive. Yes. Hindi lahat ng tao, pero ikaw pinatawad ka. So wag mo namang sayangin, wag mo namang hayaan na masira muli ang tiwala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding na determinasyon. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!